Station, relax form yung T. Sa vibration. Relax. Ano na ako? Form. Hindi dapat nag-relax form. Form yung time ulit. Tapos yung ano yung nagay na panoorin mo na ikaw yung sa akin. Tapos yung kita na pero so far na yung ano yung kanahin mo yan na masahin na
palo, hindi yung ganun. Sir. Try, sir. Try mo lunch yun, sir. Lunch. Kala ko siya babay ko kayo. Lunch na ano. Wala ako nagilan kasi. Kaka-jokes mo. Nahurasan ito. Ay, bago. After niya ako. Okay, ito po. Nakakainis yung body place na niya. Kaya pa. Body Lolo ko, kami pa lolo ko. Muntik na! Kaya tagal na yung baba dito. Punta siya pag naman ka. Nice one! Nice try, nice try. Fearless na ano, be drunk next time.
Ano yan? Ballerina po. Nagbabalik yan. Ballerina po pa naman. Ay, di Hindi ka rin na back smash. Back smash yun. Dinaigpan sa Pulgit. Second set pa yan. Sabi ko. Ingatan mo yung shuttle na.
Katamaran for the win. Challenge. Pinasok ko ang One for Chinese here. Kaya comedy kayo na. Comedy kayo lang. Comedy to kayo bro. Future international ano to. Badminton player. Nakikita na niya. Hindi mo maglaro yung mga kaya sa'yo. Oy! Kasi yung team niya pag paano kayo patay. Kaya tawa na sila. Ayan, naman. Aro. Kasi umiyak na, nagpapapalis. Ano talaga? Ay, sayang! Hindi mo yung nakita. Basta siya yung wala na iso. Ganyan mahawagan. Shot mo muna, shot. Okay. May dalawa, sahing to oras. Mix kayo, yan na.